Audio Jungle. Yun, Marinapon, Bicolandia. Nandito tayo ngayon sa may Magsaysay Bridge. Tayo sa sa titingnan natin yung dami ng tao. Ngayon. Yan. Dito pa lang marami ng tao dito sa ito eh. Yan. Dami ng tao. Diba? Dami ng tao na. Dito tayo sa Magsaysay Bridge. Napakarami ng tao. Ayan. Dito tayo dudusot papunta tayo dun sa Danlogan. Ayan. Marami ng tao dito. Shout out sa lahat. Katakat tayo. Yan, happy fiesta Bicolandia sa Naga City. Happy fiesta. Tayo sa nandalan tayo dito sa kabila. Katabas. Sa Magsaysay ay doon sa kabila. Dami ng tao. O diba? At agad lang tayo. Sir, ayun, laki ng building oh. Oh. Ayan, tayo. Shortcut tayo dito. Yan, Avenue Square, syempre. Tao. Si Oil, syempre. Yan, Avenue Square. Tayo dadaan eh. Jollibee, yan. Dito tayo sa may Colgante Bridge, yung dating nagabang tulay. Tingnan natin sitwasyon dito. Ayan.
Colgante Bridge na tayo. Nakadaan na ba dito? Yan natin ha. Yung mga truck ng army. Nakapakalapit niyan. Ay, Colgante Bridge. Colgante Bridge. May mga kainan din dito eh. Ayun na pala, dumaan na pala dito. Tingnan natin yung sitwasyon dito sa Colgante Bridge. Napakarami. Siksikan. Makakita dito. Sa ingat na dyan. Puro yung mga long take na. Long take din. Napakasikip. Hindi tayo makakadaan dito. May mga gibabalan dyan. Ay, ambulansya. May dadaan. May dadaan. May dadaan. Dito tayo. Dadaan yung sisyon dito. Tayo, gilid. Gilid daw, gilid. Padalhin tayo yung ambulansya. Tayo. Sige. Pwede tayo lumabas? Labas na ako? May init eh. Hindi ka makakalsa. Tayo, labas na tayo. Shoutout sa mga ano natin oh. Mga medic. Yan. Labas tayo. Mamaya naman. Tayo dito sa Colgante Bridge. Colgante Bridge tayo. Ayun lang yung ikutan. Diba? Daming tao, di tayo ano eh. Tayo makadaan. Sa Colgante Bridge, di makakita. Balik na lang tayo. Tayo ibang pwesto. Yun, dito na tayo sa papasok na tayo ng ano na Basilica dito sa may Balatas. Tara, pasok na sa simbahan ni Nuestra Señora de Peñafrancia sa Naga City. Let's go! Ay, napakaraming tao. Bis natin lakad natin. Didid lang tayo. Kumbangan ng barbecue. Sarap. Barbecue. Yan ah, daming tao. Yeah. Tayo. Bisa natin lakad natin. Maraming parang natitinda dito eh. Ba. Hotel. Red Doors Hotel. Dami mga dito eh, nagtitinda eh. Tayo sa simbahan. Pasok tayo. Daming tao. Binagsana talaga. Yeah.
Bano. Yan, malapit na tayo. Ayan na. Sa ano. Kanya tayo ano. Maraming tao. Yan, mga ano yan, mga magsasalubong sa ano sa pag baba ng andas ni Nuestra Señora de Peñafrancia. Dami nila, di ba? Shout out daw. Pasok na tayo. Sa loob. Ano tayo? Yes! Yan. Papasok na tayo sa ano, sa loob ng Basilica. Maraming tao. Yan. Pakadami. Tayo. Madam! Madam! Ayan, malapit na tayo. Tayo magpapesyo sa may unahan. Ito mga puro estudyante to. Birthday niya, birthday! Ayan, NCF Tigers. Siyempre, nasa Dobo. Tayo dito. Tayo pepesto. Ayan, dito tayo sa simbahan. Oh. Pangarami. Tao. Dito sa malapit sa may TV. Ayan, may TV oh. Makikita na natin yung ano. Malapit na sila. Ayan, ayan.